Okay, hi guys. Whoa. Okay, so maning gawa sa mga parang balcony diri sa mga guys. And ang panahon karon is gloomy. Gloomy kayo siya. Yeah, taligsik gamay, hangin. Anyway, let's go. Charan! What is that? This is baby's booties. I made this crochet Wow, myself. very talented. For baby. Cute kayo na? This is for baby. This Baby. is for your baby. Okay, so before we start lang, if okay lang ninyo na mo-subscribe mo sa mong channel, dako kaya siya tabang. Okay, without you guys na wala mong subscribe na mo, okay, yeah, wala sila mong channel. So, kailangan kinamo ang inyong subscription. So, yeah, please do subscribe sa mong channel. Naran siya dito sa ubos. Yeah, dako kaya siya tabang sa mo. If you find this video valuable sa inyo, then yeah, give it a like. Or if na may any questions or comments, yeah, please do comment said. Kanina box ba kay di ba more dugay-dugay na kayo ni siya diri? Or nagkuha na siya diri. Let's go! Sitting in VIP with a guy I barely know. He kept trying like a lead, so I told him I would go. His pockets were small. Okay guys, this video is gonna be a really short video, very straightforward video. So we're gonna talk about salary or rate. So ako ni siya i-base ako ang experience. Dili nato istrahan is American standard rate diri no ano siya money ang salary, basic salary gid sa starting. Ako ka na more specific jud siya ba is as ang ako ang experience kay kuan mo gagud diri is na ako sa video business. Shoot ko commercials, corporate videos, wedding videos. But for this video lang, just to be specific lang, itong storyahan is ang in sa wedding industry na rates or salary. Mga ganana ba? I think matawag siya rate. Di tingin siya salary kay per project base man siya. So I think ang salary na term is kanang na kay monthly, yeah, na kay dawaton every month. Ang rate is every time na mo do service mo, then bayaran ka. Mga ganana. So I think rate na lang siguro. Yeah, sorry guys sa akong term or sa akong gihimo na cover photo. Thumbnail sa kanina video. Anyway guys, so yeah, let's talk about the rates kana siya wedding. Kaning wedding business man good. As a videographer namo gani siya tawag og main shooter, second shooter. I think napag yung third. Yeah, nagi siya third. Ako na explain ang third. So kanila sa ato no main shooter. Every wedding man good. Nagi na yung main shooter or lead inana ba. If it's really a big project, but if gamay ra na project din solo shooter ka more ginana. But if dako kay siya na wedding, then kailangan kag team like na lead, na second shooter, na third shooter ginana. But if gamay ra kay siya na wedding, then usara ka solo videographer or duha ra mo ikaw lead or second shooter. So ang lead is mo lead. So he is more experienced na videographer sa industry, sa wedding. So, siya mo lead. So, normally, ang lead, siya mo shoot sa bride. Kay, in weddings mo good, ang bride mo good pinaka-importante kaysa groom. So, ang much more experience at ito ginaibutang sa bride. But, nasa uban company po na ang ilang style, walay lead or second shooter, pareho ra mo shooter. Pareho ra mo great, pareho ra mo experience, marana ba? So, kamo nila magsabot ikaw asa mga bride, groom, inana. So, yeah, murag mag-pick na mo. Sige, bride ko. Ano ba? So, ang rates as a lead dire, kay mag-start na siya, siguro, dako na kayo na 100 per hour. I think natin yung 120, but ako pa-try 120 per hour. Grabihan na ano, na mo shoot kag wedding 120 per hour. So, siguro, mga inana, 100 to 60 per hour. Ano? And then, ang
second shooter, mag-start na siya or 80 to 40. Yeah. So, kana siya na range. If third shooter ka, na siya sa mga siguro 40 to 20. What do you think? Yeah, okay siya i-compute. Yan na ba? So, normally, ang wedding mo consume siya at least 15 hours per wedding. Na. So, if main shooter ka, then 15 hours. Then, example, mo rate 100. Imagine na. Diba? For one day, you will get that amount. So, yeah, but ang wedding, nasa usahay po na wala, nasa usahay na na ba? Pero example, kung surtihon dyan kay ka, na ba? Na-adyo ka every week, di ba? Na twice a week, di ba? Friday or Sunday, na kay ikaw lead niya, yung rate is 100, 15 hours, then next day, 15 hours, di ba? So, imagine for 2 days na kayo makuha na inanan amount, di ba? Sa uban ganyan 5 days, less than pa na. So, yeah, most na yung nakanindot po is mag-freelance ka, hinana ba, or kaysa mag-work kag regular job. But case-to-case basis, di sa siya yung na naka-sureball na every week and na-adyo ka, marina na. Then, yeah, it's really good money. Yeah, so, normally, kana siya na rate is, example ako ikuha ako sa isa ka photographer. So, siya ang ni-direct sa client. So, siya yung istorya, hinana ba? Or gikuha ako isa ka videographer or wedding business nila, wedding studio. Yeah, sila yung ni-istorya sa client. But if ikaw, ni-istorya ka sa client directly, then either gamito na nimo na rate or maghimo kag packages imuha. So I think para nako lang suggestion lang example na jud kay mo himo jud kay imong wedding business diri dili sad siguro kana imong gamiton na rate. I think nakay packages na nindot kay kung apilon sa dimo ang cost pud ganang mag-talk pa ka sa client, mag-negotiate pa ka sa client. Ang mga freelance videographer mga gadigo sa mo adto dito shoot, then after na uli hatag hard drive, then mo na $100 per hour or $80 per hour lang rate as a main shooter. But if ikaw may businessman mo direct ka sa couple, I think di sad siguro yun anaon mo pag rate, siguro mas dako-dako yung mo rate kay napakay advertising, story pa sa client, dealing sa client, ang labad ba, so mas dako na imong responsibility. But it's either inyo na ng decision. That kana ako mawala na ako ang kuan ba idea na suggestion na. Anyway guys, again, main shooter is ang rate is 100 to 60. Then siguro 120 natin yung 120 but wala ko kabawa pa ko try na. Then if ang second shooter is 80 to 40, then if ang third shooter is 40 to 20. Yeah. Anyway guys, this video is really straightforward. I hope na valuable siya sa inyo ha. I hope na gets ra ninyo ba ang rates, nakita ninyo sa ang rates ani mga videographer na ba. Yeah, mo na siyang rates guys. So next mo may makita ni attend mo wedding, makita mo videographer. Mo din niyang kita, mo na yung kita aron adlaw. So may na may idea ba. Anyway, that's it. Thanks for watching. I hope you enjoy this short conversation. This conversation. Thank you so much. I'll see you tomorrow.